Hi guys, wala na si Daddy dito kasi ibabasok ko sa bayan. Papasok na siya sa bahay niya? Opo. Mama, Po. namiss mo si Daddy mo? Opo. Siyempre mamimiss natin si Daddy. Kasi pag pumupunta ka sa bahay nila, pag pumupunta ka dun sa bahay nila, ikaw yung isang sinasaway ni Daddy, dalawa kayo ni Mayumi. So ayun guys, andito na kami. Halika na. Ating na kami ti palang liliwat tapno daragsak mi ngayon kasinaan. Yun, good morning guys. Balikan guys, pupunta kami dun sa sementeryo. Bali ngayon guys, kukuha kami ng hollow block at semento. Yung mga kasama namin guys. Ang tito ko, Sankel, kapatid ni Daddy. Ako, gwapong kugi. Yabang ka na. Ha? Ba? Awal ko ba? So yun guys, pupunta kami sa sentro para kunin namin yung mga hollow block, semento, tsaka bakal guys. Bali pupunta namin sa sementeryo para magawa ng pansyon ng dikbo. Bali marami kami guys, pero yung mga iba na iwan sa bahay na una na sa sementeryo. So yun guys, nakakarga na kami ng hollow block tsaka semento. Meron na din yung bakal. Kalamansi. Ang nakalamansi ito, sino mo kaya? Ito sila yun? Oo, kalamansi lang. Tasilag niya kwa. Ayaw. Dito na kami ngayon sa Caloocan. Tapos Caloocan, Daruba. Ano ba? Ha? Tapos Kalyat na po. Ito kasi pwedeng lakarin dito kasi malayo. Hindi tulad ng ibang sa
cemetery na nilalakad ko. Pwede pong lakadin pero ito hindi pwede kasi malayo po. Guys, ito pala yung tungkod niya. Naiwan to pero nahuli kaming pumunta. Kaya ako yung nakahawak ngayon. Bale, importante to sa kanya kasi ilang taon siyang na-paralyze. Yung half body niya na-paralyze. Kasi ito yung nagsilbing alalay niya sa bawat paglakad niya, ganon. Kaya ang swerte ko kasi ako yung nakahawak dito ngayon. Kasi isasama to dun sa isasama to dun sa libingan niya. At least nahawakan ko man lang yung isang bagay na importante sa kanya. Tapos ipupunta nila dun sa libingan niya. Hi ka na. Babay ka na kay Daddy Lito, bilis. Hi. Babay Daddy Lito. We miss you. Daddy dito. Bye-bye. Bye. Mama, Po. namiss daddy mo? Opo. Siyempre mamimiss natin si Daddy. Kasi pag pumupunta ka sa bahay nila, pag pumupunta ka dun sa bahay nila, ikaw yung isang sinasaway ni Daddy, dalawa kayo ni Mayumi. Ngayon, Mayumi, naiwan din sa bayan. hindi po, andun siya sa sasakyan ni dito. Saan? Andun na, oh. Saan si Mayumi? Andun po sa sasakyan nila. Doon? Ako. So guys, andito na kami sa Garumpa. Ulit. Madadaanan namin yung padol. Hi guys, wala na si daddy dito. Kasi ibabasok doon sa bayan. Papasok na siya sa bahay niya. Opo. Bye-bye. Asan na si daddy dito? Guys, dito na kami sa padol. Nadaanan namin siya guys. Kasi doon papunta sa Kalyan. Dito kasi papunta sa Kalyan. Ayan na guys yung padol. Sana na yung sana isasama ko. Mayumi. So guys, Kalyat na to. Malapit na kami. So ayun guys, andito na kami. Halika dito na. Ayan. Ating na kami ti panangliliwat tapno daragsak mi nga inkasinaan. Ket ipakuyog mi ken katoy panangliliwat tapno isutkulan ti inkay sasaklang ti Dios ana marswa. Ala indakan palubusanen ket ti ako ti mangtarabay ken kastamet nga inkasinaan. O Diyos mi itinabuslong kanasatuan ang pameditation mo isu kumati paay mo. Tuy kapsat ni ket pakawanem dagiti babak natin ka tapno may karima umayag serbi ken umawat kita insaganang agrasya ken diyan magnanayo sapay kumata kasta. Iti na ito yung oras, iti tayuman, iti may isang kamembro ti pamilya, siguro na iti panganay ang anak da, tapno may iti gundaway kanya ng agsarita. Sige, pasok tayo Dani.
digit mo sa mamang ako tawagin ako ng daway na tinagan kaya mami nga naman ito ay binyeda nanyaman ako pinagpropurahan na nanyaman ako pinagpaspasulan na katatayo kanya tayo amin niya dapat ipunta kaya ka nagititap tao mahal-mahal nga nakadapay tapta puso kami nagmaudawa itipang makawami kata kayo amin nanyaman pinagpurahan pinagpaspasulan na tatamang ako tinawdawat na bago na honesty agis na puro yung pahan na ito gikas ako di na lang mawatam lang ta kadi bagbaga na ta ani man tapo ta ito na tungahan na may voice out na yung bagana nung may sinyas na pemira ka tao bagbaga naman itawag ta itipagpakawan ang kayong mga kaapa magkakapsal adi lang ako di bagbaga na suwa sinapsal ko kanyayos kami mudawat para kinita yaman pinapakuranan ng father ko hindi amin kami kakapsan pagyaman kami tawag kami dito na makanya yung mami rin sa hotel so hindi narami siya kabayan namin tawag ko kapatigan na interview na ako doon sa inyo mas kami tinanggalan tiyak mo kaya tulong naman na kaya ko kami iyan mo hindi kaya kasi sunan habang nagbiakbay tabarin pagkalaw ka udang mo lang natin yung hospital ito nga nagdisay lang ako hindi mabutitan ka kita kaya hindi ba yung kaya sa bigyan mapigsan natin so patay nagsaritak ng walayan sakto ibasong ko ako basong din nakakapsa kami nagunakot financially nagkurang ako ang return parigrigan kami lang ako so ato'y ako dawatek mga tumugundaway nag-isibibiyag pa yung father ko agyaman na kalagay spiritual and financial na interview igurong yung kanyari kapiti kasta masilpan kuma ipanagserviti ang mami pinapod Diyos parang tarabay na kanyami yung nagsagnasan tamot kanya rin ako nga nasilpan pa yung tibiyan niya so ulitan katagiliman ng tatawa ako kanya yung amin di maray natatloy nagtinayat itinmulong para kay dulin ti amami financially agyaman akmalan spiritually agyaman akmalan tinulungan na kami sa pamilya mi tapos ti kastabay dulin ti amami moray maritigan kami lang kasi niya po di bantay ijay apanan na siya dawa ko ang sabi ako daway at timot siguro di na kay kamangan ni father ko sino man kanyayo pinubalik yung sarita mabalik siguro ng Gilbert ay suna katapin na sa ay suna mo tinakay kamangan ni Mother May at timot ni Mother ko step Mother May nung kayawan si Mother May pagkalyawon sa ni Father ko kaya damot ako si Glass na makatamo ni Father ko makayat na nga talaga nagpuyog na dito hindi natin ni Mother May so matinawag ko sa Manubos ni Antero Gilbert sa Gilbert Pamilyana so itipungin nyo man ako uray mo na yun supposed to be hindi tumapos ko na siya tatadya hindi nagagnak na inang natin tatang mga hindi na may tuli hindi ko naligya cemetery napagmulungan ng karotsa namin na musin-musin muna kasawa nini hindi ko kabin ilang tumot ni Mother ni mami pinaswil na no bumayag ko sa kamarang father ko kami ko Mother yan marang kami tapo at kayo amin at maray para sa siguro father tayo na pinanamahin sa daway kasi kami kamanan din muna kapsat tayo ng musa ang sa balik kapsat tayo ng kasi kami ako si pamilya na kapsat ko ang bakit tayo
bayaw nito, sulat ikaunan nga bayaw ni. So ikaunan nga na ikamang tingnan. Big kami pelay di manong. Sulat talaga nga tubig na nagpaligid mula ka manong ni. So di ikaunan nga na ikamang tingnan sa pamilya. Kita tas pag-amotay may kaya naman dito, may isang tao dito yung antay may baga na perfecto. Gumaan ang nagilibanag nga naglabas sa pamilya mi, nangyari din tapos pasama hindi tinanggapi nga si pupuso nga ibang gudun iti upat ka anak na nga ibati na sunidani tinaw na Mary Jane, Bongbong, Jerry, hindi Maricel. Kita diyan di paset iti pamilya mi kita si pupuso kami nga nagtanggap ti pasama kita bakit hindi pa nagdinada. So nagtuloy-tuloy na rin ako ti adang ti panagbiag dito ng pamilya sa pamilya ni Manong Lito kita ang nagbaliw kita tinanggap mi nga kabsat ni Manong Lito amuti tatao dita nasipod pa dubing kami kapatid kinyami ni Manong Lito. So nagdakil, nagadot din na mabalin ko yung mga istorya, tilasot din palagtima, pinakidin namin kanya ha. Kahit yung dagiti kapat sa anak na, dagiti ng anak na nagbabatik na dagiti hindi. Ang wala matandanan, manong taon ni Dani hindi. Ni Maricel, bulan pa lang hindi. Hindi imusay ti kapsat mi nga muna nga asawa na. Nagdak mo naman mga bulan na natin mo binili. 2 months. So ni Dani, ti panganay.